Oh my God. Tumawag si Mayor. May paunlak si Mayor. Biglang tumawag. Mag-lunch daw kami. Invitation pa Mayor. Okay, kagigising ko lang. Magbihis lang ako. Pero pwede na to, di ba? Kahit hindi na maghilamos. Hindi na magano. Bihis lang. Ayan na, tama na yan. Para masabing woke up like this. Oh, ambisyosa. Ambisyosang Lady X talaga. Okay guys, bihis mo na ako at naghintay na si Mayor. Diba? Parang super laps na naman. Kahapon, nag-lunch kami. Ngayon, lunch na naman. Ayaw nga pala. Kaya pala siguro siya nag-i-invite. Para invite siya kasi, ay sweldo niya kahapon, 20. Go! Tara!消防署来て試験してるんですか。火事です。火事です。1階で火災が発生しました。落ち着いて避難してくだ May さい。 sunog. May sunog daw sa baba. 先ほどの火災探知機の作動が確認の結果、異常 Hello が ka? ありませんでした。ご安心く Ayaw ko だ nang さい。 tapusin. Uwi. Baka akit pa sa taas yung sunog. Ayan. After kong kumain, na-earn na ako. Gusto ko lang i-release. Ang palabas ng bata. Ayan na. Oh my God. Maghanap muna ako ng hanap muna ako ng toilet. Ayan. Saan ba? Doon. Ano ba? Yes. Saan ba? Ayan. May toilet. May toilet. Pauwi na ako. Busog na kayo na kaso nagulat ako sa Nagulat ako sa alam kasi nga yung kinainan namin nasa second floor kami. Tapos biglang nag-alam na may sunog daw sa baba. Kaya nagulat ako. Hindi ko natapos yung kinain ko. Pero napos ko naman ako. Kasi nga,
kumain ako kaninang umaga. Tapos, hindi ako nakatiis. Naghanap ako ng toilet doon sa may station. Hindi ako nakapaghintay na makauwi sa bahay. Buti na malinis naman ang mga toilet nila dito. Super linis. Mainit yung upuan, yung inupuan. Mainit. May heater siya. Gohon tabi ta ato. Gaman din nakata. Eki no toilet de. Dimashita, chanto. これから帰ります。